Mga kachapsoy, ngayong may narinig namin yung tugtog. Nabuhayan na kami. Yan, sige. Makapag-chat-chat-chat na tayo. Welcome back mga kachapsoy. Ayan. Grabe yung dinaanan namin, oh. Sa wakas may kalsada na rin. Maliit nga lang. Hala. Umatron pa kayo, ha? Ayan, sa wakas mga kachapsoy, meron ng kalsada pero malayo pa to sa sa kanilang barangay, sa mismong sentro ng barangay. Grabe, ang layo ng barangay nila. Nagkanda ako. Nagkanda putik-putik ako. Ayan. Nakarating din kami. Ito yung unang bahay. Grabe, oh. Kahit itong kalsada, malayo pa daw, mga abuti pa daw ata ng 2 kilometro to, eh. Yay, good luck sa amin. Sana malasing kami ngayon. Grabe yung hirap na pinagdaanan namin sa buhay. Pero mga kachapsoy, ngayong may narinig namin yung tugtog. Nabuhayan na kami. Yan, sige. Makapag-chat-chat-chat na tayo. Ano ba yan mga kachapsoy, namamali-mali na tayo. Sa kapagalan na ini. Hoy mga mamara, wala ka talaga didikila. Wala talaga ka diyan kila. Oh, palatong tadi di. Babalik din tayo. Grabe yung mga mamara sa wakas nabasa. Hello mga mamara, andito na tayo sa wakas. Ayan yung bahay ng kapitana. Sana ughawin tayo. Till death do us part. Be your friend. My love will never end. Till death do us part. Welcome. Ay, sa wakas finally mga kachapsoy, nandito na tayo. Nagsuna-suna yung pangulaw ko. Makakapangitlop na tayo sa wakas. Wow mga kachapsoy, may peryahan dito. Kaso wala tayong pantaya. Dito naman tayo sa sayawan. Paalang ang puhunan. Konting giling, konting indak. Ayun, solved na. Ang ganda ng plaza nila. Tara, pasok na tayo. May nagaya dito, eh. Pagkain to, eh. Huwag palampasin. Bye mga kachapsoy. A few moments later. Mga kachapsoy, ang ganda ng kalagayan namin dito. Nasa rooftop kami ng isang bahay. Shoutout sa may-ari kay nakalimutan ang pangalan. Yeah, namista kami, hindi ko nakalimutan ko yung pangalan. And Mano Nilo Julianes po, shoutout sa inyo. Salamat sa pagpapastay dito at sa pagpapapista. Ayan, salamat na rin sa pagpapatakgas kung sakali.
Ayan mga kachapsoy, mamaya tayo bababa. Mamaya tayo makipagsayawan. Ngayon may ano pa, may kratsa. Maubusan tayo. Ayan, at dahil mamaya pa naman tayo bababa, dito na lang tayo magsayawan. Nandito kami sa rooftop ng auditorium. Ayan, dinig din dito yung tugtog, kaya ayan, dance kami dito. Ayan, tingnan ninyo mga katapsoy, yung mga dancers parang inuud ang mga uod. Ano ba yan? Ano ba yung sasabi? Basta, excited sila. Sayaw mga choy choy choy. Choy choy ba choy? Ayan mga katapsoy, oras na ng pagdanis. Nandito na kami ngayon sa plaza at makipagdanis na kami dito. Happy Fiesta Barangay Tarusan at shoutout sa lahat ng mga taga Barangay Tarusan, Lawag, Northern Samar. Ayan, mahihain pa yung aking mga kasama. No, no, no,
Ayan mga kachapsoy, thank you for watching. At ayan, kita nyo naman, sulit na sulit yung pagpunta namin dito. Naka-danis kami at nakapamunsyon na rin. Thank you mga kachapsoy sa suporta. Ayan, bye bye. Bye bye na, magdadanis pa kami.